guys, what's up? Welcome back po sa ating channel. Ngayong araw, nandito po ulit ako sa CNT Motor Parts. Kung nyo napapansin yung video ko dati na having credit subscriber. So nandito po ulit ako ngayon dahil mag-install po tayo ngayon guys ng telescopic set sa isang XRM125. Kaya hintayin na lang natin guys yung customer na dumating. Tsaka balitaan ko na lang kayo later. Pala guys, sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please subscribe. Don't forget to click the notification bell para updated ka sa susunod kong video. 5 minutes later. Alright guys, nandito na po yung customer at ang motor niya po ay XRM125. At sana may matutunan kayo sa video ko ngayon. Kaya watch out. guys, natapos ko na pong gawin yung motor niya. Na-install ko na po yung telescopic set, gaya na nakita nyo kanina sa video.
At saka ito po yung may-ari ng motor na XRM125, si Boss Jusha. Boss Jusha, ano bang masasabi mo sa trabaho ko? Sobrang satisfied ko. Satisfied ko. Yan. Nakikita mo naman. Sobrang ops. Ops na ops. Okay guys, okay daw yung trabaho ko guys. Wala ka bang gustong i-shoutout, Boss Jusha? May shoutout nga pala ako dyan kay Cherry Ann. Ito na yung motor natin, Che. Good na good. Nga guys, tapos na po yung motor niya. Nagawa na po natin yung kailangan natin palitan, yung Telescopic Set. Salamat po sa pag-view ng video ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa next na video ko. So, salamat guys. Let's end this video.